Hello, ako nga pala Saber guys ngayon. So, tutorial pa rin tayo. So, tingnan natin kung paano laning muna tayo. Oh, I usually push the mid lane. Hindi mo siya mababasa. Yan lang. Siguro dagdag sila dito ng effect. So, may bandang gilid. Yung, hindi naman, siguro hindi naman lagayin sa Mobile Legends. Pero parang ang inconvenient nito. So, pag naglalaad ka, hindi naman siguro mawala. Ay, may orb daw. Pero naka ano siya, no? Naka ay, galing. Bumabanda. Alam mo, malakas eh, no? Kung ano nito mga ganito eh, sa tutorial, lakas-lakas mo eh. Pero sa actual, hindi ko nalasit yun. Bit naman, bumabanda. Kumbaga parang dito, nagamit mo na si Farsa, si Zaz. Mga 4 na skills. Blow sa kiss. Ano to? Hanggang nga natin. Enemy slain. Ally slain. Lakas yun, lakas maka ano. Lakas maka PC, lol PC. Dito matama. Ayun. Sensitivity niya, yung default, okay naman. Kaso, ba't ganun? medyo mabigat ata. Ito na si tata to. Have slain an enemy. Enemy slain. Turret destroyed. Ayun. Crocodile. Okay guys. Sorry. Pero maganda yung skill. Okay, maganda yung skill niya. Kaya nga mag-trigger. Ano daw yun eh. Tawag dun. Dalawa yung spell niya. Okay. Unlike sa Mobile Legends. Guys, baka ito yung una kong i-upload. Okay, sorry. Baka ito yung una kong i-upload kasi yung una kong video. Yung continuation yun yung ano eh, no? Yung inuna. Tapos yung unang video yun yung pinangalawa. Lupit din ng content creator na to eh, no? Tapusin lang natin to. Siyempre basics pa lang naman tayo. And beta pa lang din naman, hindi pa ito official, no? Hindi pa nga rin sure kung re-release ba talaga nila to sa Pinas, pero baka. Pero kung sanay kayo mayari, kung alam yun, nananaharit, ganun. So guys, pag gumawa tayo ng tutorial, okay, since alam nyo na yung isa akong mob, siyempre, simula pa lang naman, simula sa full ML, nauna na ako mag-ML. So, gano'n ang gagawin ko, okay. So, kukumpara ko yung mga hero sa ML. Okay, sa ML, yung mga hero dito ko sa ML para madali nyong mag-grasp, no? Especially dun sa mga kain ka na. Kala ko dash yun. Ano to, sprint? Sprint ata yan, ano? Maunat naman ulit. Pero hindi ko pa masyadong maramdaman yung intensity. Alam mo yung intensity ng laban. May binila ba item? Okay.
So, uwi muna ako. Ace. Oh, pag kailangan mo pala umuwi pala, no? Yan lang. Uuwi mechanic. Chrono Dash. Okay, so yun guys, tapos na tayo. So yun, unahin ko tong i-upload. Ito yung continuation ng una natin ginawang video. Kasi mas ano siya, mas in-depth, no? Parang mas okay siya ipakita sa inyo. Mas magagamay ninyo siya. Kasi yung una kasi parang brawl mode brawl mode. Nanda ko ba ito? Nanda ko na si Jinx. Okay, so yun guys, maraming salamat sa nanood. So natapos na natin yung parang pinaka-tutorial ata. So, Pindot Gaming pa lang naman tayo. So, 4 na hero. Welcome to Wildrift. And ayun guys, hanggang sa muli ako Savers guys. So, enjoyin ko muna to. Pero bago yan, upload muna ako ng isang video. Siyempre, alam nyo na. Kailangan natin ng chaching. Joke lang, pero yun nga guys. Maraming salamat sa mga nanood. Mga ka-RG pala guys. Ako nang guys, no? Anong yawi. Pero yun nga, mga ka-RG. Booyah!